Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Perla. Kahit hindi nakatakas si Perla noon, ngunit may dumating naman na 3 lalaki na magliligtas sa kanya. Pakawalan niyo ng babaeng yan kung ayaw niyo mapilitan kaming lumaban sa inyo. Wika pa noon sa isang lalaki. Ano pang hinihintay niyo? Kung talagang matatapang kayo, kalabanin niyo na kami. Sigaw pa noon sa pamilya ni Tessa. Hindi nagtagal ay naglalaban ang mga ito. Habang dinumog ang 3 lalaki sa mga nilalang, ay nakikita ko doon na unti-unting nagbago ang kanilang anyo. Ang hindi ko alam noon ay mga aswang rin pala ang 3 lalaki na iyon. Mas nakakatakot pa ang kanilang mga anyo kumpara sa pamilya ng aking kaklase. Sa panahon na iyon ni Selena ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Ang hindi ko lang maintindihan noon kung bakit sila naglalaban na magkauri naman ang mga ito. Sa tingin ko sa kanila ay mas malakas ang mga 3 lalaki dahil nagawa nilang talunin ang pamilya ni Tessa kahit 3 lamang sila. Dahil sa takot noon ay iyak lang ako ng iyak. Hindi ko namalayan na lumapit na pala sa akin ang 3 lalaki. Ligtas ka na bata, wala nang mananakit sa iyo. Pero sa ngayon, sumama ka muna sa amin. Dahil marami pang katulad namin na nag-aabang lang dyan sa paligid. Wika pa noon sa isang lalaki habang unti-unting bumalik ang kanilang anyo bilang mga tao. Saan niyo po ako dadalhin? At paano po ako makakasiguro na hindi niyo ako sasaktan? Wika ko pa noon sa kanila. Hindi pa ba sapat yun? Na tinulungan ka namin na makatakas sa kanila? Dahil kung hindi kami dumating, tiyak na wala ka na ngayon. Wika pa noon sa isa pang lalaki. Tumigil ka na nga, Randy. Pasensya ka na bata ha, sa inasal ng kapatid ko. Huwag kang mag-alala, hindi ka namin sasaktan. Hindi kami katulad sa ibang mga kauri namin. Kaya ligtas ka sa aming bata. Sa susunod, mag-iingat ka na para hindi na tumaulit ang nangyari sa iyo ngayon. Buti na lang ay napadaan kami. Kaya nagawa ka namin iligtas laban sa kanila. At siya nga pala, ang lugar na to ay marami nang nakatirang katulad namin. Wika pa noon sa isang lalaki. Maya-maya pa ay nakarating na kami sa isang maliit na kubo. Nandito na tayo sa bahay namin. Maliit lang to, pero kasya naman kami rito. At sobrang mahalaga ito sa amin dahil pamana pa ito ng aming lola. Wika pa noon sa isang lalaki. Sa napansin ko sa kanila ay parang mababait naman ang mga ito. Kaya naging panatag ako sa mga oras na yun. Kinabukasan, noong pagising ko ng umaga, ay hindi ko sila nakikita. Hinahanap ko pa sila noon sa kanilang bakuran. Ngunit wala talaga sila. Hindi ko alam kung saan sila nagtungo ni Selena. Naghihintay pa ako noon ng mga ilang oras bago ako umalis. Subalit wala talaga akong nakita ni isa sa kanila. Gusto ko sanang magpaalam muna sa kanila bago ako umuwi sa amin. Sa mga sandaling iyon ay nakaramdam ako ng lungkot. Dahil hindi man lang ako nakapagpasalamat sa kanila sa pagligtas sa akin. Noong araw na yun ay umuwi na ako sa amin. Ngunit hindi ko maalis sa aking isipan ang magkakapatid na iyon. Naisip ko na balikan ko sila sa tamang panahon. Pagdating ko nun sa bahay ay hindi ko alam kung sasabihin ko ba sa aking mga magulang. Dahil ayaw kong mag-alala sila sa akin, ay pinili ko na lang ay ibaon na lang sa limot ang pangyayaring iyon. Makalipas ang ilang buwan, habang nasa biyahe ako noon patungo sa baryo ng aking lola, ay nagulat ako
sa aking kasamang pasahero. Hindi ako maaaring magkamali. Ang tatlong lalaking iyon na tumulong sa akin. Nakaupo ang mga ito sa aking likuran. Hindi ako nagpapahalata noon na napansin ko sila. Dahil sa haba ng biyahe ay hindi ko namalayan na nakaidlip na pala ako. Kaya dali-dali kong tinignan kung nandyan pa ba sila. Ngunit wala na sila roon. Saan naman kaya napunta ang mga yun? Ay, nakatulog ka kasi. Wika ko pa noon sa aking sarili. At maya-maya lang ay nakarating na rin ako sa baryo ng aking lola. Maayos naman ang aking pananatili doon dahil sobrang maaliwalas ang lugar nila. Ilang buwan lang akong nagbakasyon doon at pagkatapos ay bumalik na rin ako sa aming bahay. Matapos ang pangyayaring iyon ay parang meron akong napansin na parang may palaging nakabuntot sa akin. Hindi ko ito nakikita pero nararamdaman ko hanggang isang araw noon. Habang nakaupo ako sa ilalim ng puno, ay may isang pusa na lumapit sa akin. Dahil mahilig ako sa pusa, ay agad ko itong kinarga at hinahaplos-haplos ang kanyang mga balahibo. Simula noon, sa tuwing nakaupo ako sa punong iyon, ay palaging nagpapakita sa akin ang pusa na iyon. Gusto ko sanang dalhin ito sa aming bahay. Ngunit sigurado ako na magagalit lang si mama sa akin. Napamahal na rin ako sa pusang iyon. Minsan nga ay dalhan ko ito ng pagkain. Sa totoo lang, Miss Selena, ay sobra akong natutuwa sa pusa na iyon. Iniisip ko kung sino kaya ang may-ari nito. Kung kaya't nagtatanong ako sa aming mga kapitbahay. Ngunit wala silang pusa sa pusa na aking binabanggit sa kanila. Nagtataka na ako noon, Miss Selena, kung saan nanggagaling ang pusa na iyon. Ngunit isa lang ang alam ko, ay isa itong kakaibang pusa. Halos araw-araw kami nagkasama noon at naghiwalay lang kami noong doon na ako nanirahan sa baryo ng aking lola. Simula noon ay hindi ko na ito nakita pa. Ngunit nanatili ito sa aking alaala magpahanggang ngayon. Hanggang dito na lang po, Miss Selena. Lubos na gumagalang, Perla.